Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Edcons. To this video guys ay magluluto ako ng crispy lechon kawali. At sasamahan na rin natin to ng sweet and spicy sauce. Kaya kung gusto nang matuto kung paano lutuin to, tara, samahan niyo ko guys. Pero bago ang lahat guys, huwag kalimutang mag-like, share and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na aking upload. So first thing natin gawin ngayon ay magpakulo tayo ng tubig. At lagyan natin ito ng mga ingredients. Black pepper. At kunting asin na rin. Pag once kumulo na siya guys, pwede nang ilagay natin ngayon ang ating pork belly. Palalambutin natin to guys ng mga 1 oras. Pero every 20 minutes, kailangan nating baliktarin to guys para maging equal yung paglambot niya. Okay? So shout out muna tayo guys kay Jocelyn Elliot, Jericho Abulok, Mandas Hilas, Fujiko, Chit Abrinica Rodsan, Carmelan May Palagan. Guys, maraming salamat sa pag-support nyo sa aking channel. God bless po. So makalipas ang 20 minutes guys, kailangan natin tong baliktarin nang sa ganon maging equal itong paglambot ng ating pork belly. At matapos ang mahaba-habang paghihintay, 1 oras, malambot na guys ang ating pork belly. So kunin na natin to. Yan. At atin tong palalamigin. Hugasan muna natin to guys. Actually guys, itong pork lechon kawali, ito ang aking unang pagluluto guys. Medyo matabaho to guys, pero promise napakasarap nito. Yan, palalamigin muna natin to. Pag once lumamig na siya guys, kailangan natin tong pagtusok-tusokin. Yan, tusok-tusokin natin to. Lagyan natin ng asin. Makatutulong to guys para madali siyang matuyo. At ibilad natin ito sa araw 2 hanggang 3 oras. So habang pinapatuyo natin guys ang ating pork belly sa araw, magawa tayo ngayon ng sweet and spicy sauce. So gisahin na natin lahat ng ingredients natin guys. Pagsama-samahin na natin. Ganun lang kasimple guys. Lagyan din natin ito ng liver spread. Grabe, dagdag pang lasa to guys. At soy sauce, 2 tablespoon of soy sauce lang guys. Silver Swan, 2 kutsara rin. At ito yung sabaw ng ating pork belly kanina. Ito ang ilagay natin dito guys. 2 baso. At maglagay din tayo ng 1.5 kutsara ng cornstarch. Ito yung pampalapot natin guys. At nilagyan ko din pala ito guys ng 4 kutsarang brown sugar. Hindi ko lang naipakita kanina.
Matapos nating mapatuyo ang ating pork belly sa pamagitan ng pagbilad sa araw guys, so pwede na itong prituhin. Ito yung first fry natin guys. Lightly brown lang ang hinahanap natin dito. Napakasarap ng dish na ito guys. Sarap araw-arawin. So ito yung hinahanap natin guys, lightly brown. Kunin na natin to. At palalamigin muna natin ng ilang minuto. Or mas maganda pag isang oras natin to palalamigin. At pag lumamig na siya guys, ito na siya guys. Ito na yung pangalawang fry natin. 5 hanggang 6 na minuto guys. Sa pag second fry natin, pwede na itong iserve. Ito na siya guys, grabe. At nandito na naman tayo guys sa tikiman time. Dito na malalaman kung gaano kasarap to. Tikman ko na guys. Grabe. Subukan na to guys. Napakasarap. Kung nagustuhan nyo to guys, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe. At pag-comment na rin. Hanggang sa susunod kong mga video guys. Bye bye.